Amira's POV. Ngayon ang araw ng kasal ni Blake at ni Amira. Kulang isang oras na lamang ay matatali na sila sa isa't isa. Sila Tyler naman ay kararating lamang nila ng airport, at mula sa airport ay kulang isang oras din ang lalakbayin nila, upang marating nila ang kinaroroonan ng simbahan. Bilasan ninyo bago pa mahuli ang lahat. Sigaw ni Tyler, habang patakbo silang sumakay ng sasakyang kanina pa naghihintay sa kanila. Sa mansyon naman ng mga Rojas, ay nakahanda na ang napakagandang bride na si Amira. Makikita sa kanyang mukha, ang matinding kalungkutan na kanyang nararamdaman. Isang kasalang magaganap ngunit para kay Amira, ay isa itong pagluluksa para sa kanyang pusong, tuluyan ng nawalan ng buhay. Bestie, ngumiti ka naman. Nakakaawa naman si Blake, kung ikakasal ka sa kanya ng ganyan ang hitsura mo, hindi ba? Kung ayaw mong may kasal, tumalikod ka na lang kaysa naman makita ng lahat, na hindi ka masaya ngayong araw ng kasal mo. Wika ni Krisha. Alam ni Amira na nasasaktan ngayon ang kanyang kaibigan, dahil ang lalaking itinitibok ng puso nito ay ang lalaking pakakasalan niya. Wala si Amira na magawa, upang maibsan ang sakit na nararamdaman ng kanyang kaibigan, dahil maging ang kanyang puso ay hindi lamang sugatan, kung hindi tuluyan na itong nadurog, dahil ikakasal siya sa taong hindi naman niya mahal. I'm sorry, huwag kang mag-alala, dahil mamaya sa simbahan ay ngingiti ako, kahit nagdurugo ang puso ko. Wika niya. Niyakap siya ng kanyang kaibigan. Nararamdaman nilang pareho ang matinding kabiguan ng bawat isa. Patawarin mo ako, Krisha, kung pakakasalan ko ang lalaking mahal mo. Patawarin mo ako, kung wala akong magawa upang pigilin ang kasalang ito. Bulong niya sa kanyang kaibigan na ikinagulat nito. Humiwalay sa kanyang pagkakayakap si Krisha, at tinitigan niya ito. Kumuha si Krisha ng tisyo, at dahan-dahan niyang pinahid ang luha ni Amira. Masyado ba talaga akong transparent BFF, para malaman mo ang nilalaman ng puso ko? Umiiyak na wika ni Krisha. Hindi magawang sumagot ni Amira, dahil sa matindi niyang paghikbi. Buti na lang talaga waterproof ang makeup natin, kung hindi kanina pa tayo mukhang zombie sa kakaiyak. Bulong sa kanya ni Krisha. Isang bagay na nagpangiti sa kanya, dahil kahit nasasaktan ang kanyang kaibigan, ay nagagawa nitong ngumiti, at ipagpatuloy ang buhay. Okay lang naman sa akin BFF, kaya ko namang tiisin ang sakit dito sa puso ko. Lako, ba kaya mo bang makisama sa kanya, kahit si Tyler ang mahal mo? Tanong ni Krisha. Hindi agad siya nakakibo, at hinawakan niya ang kamay ni Krisha, na nagpupunas ng luha sa kanyang mukha. Hindi ko alam, parang hindi ko kaya. Hindi ko mahal si Blake, at ayoko din kitang saktan, bulong ni Amira, at idinikit niya ang kamay ng kanyang kaibigan sa kanyang pisngi. Muli siyang niyakap ni Krisha, at ramdam na ramdam niya ang pagmamahal sa kanya ng kaibigan. Huwag mo akong intindihin, ang mahalaga sa akin, ay kung saan ka masaya. Gawin mo ang sa tingin mo ay tama, at nasa likod mo lamang ako para suportahan kita. Promise, nandito lang ako palagi, para sa iyo, ani sa kanya ni Krisha, na mas lalo niyang ikinaiyak. Halika na anak, at kanina pa naghihintay ang mapapanggasawa mo sa simbahan, wika ng kanyang ama, at ina, nang pumapasok ang mga ito sa silid niya, kaya mabilis nilang pinunasan ang kanilang mga luha. Napatingin siya sa orasang nasa ibabaw ng drawer niya, at napapikit siya dahil 30 minuto na lang, at tuluyan na siyang matatali sa lalaking hindi niya minamahal. Mom, ani niya, at tuluyan ng tumulo ang kanyang mga luha. Isang mahigpit na yakap ang tanging kasagutan, na natanggap niya sa kanyang ina. Ang kanyang ama naman, ay mataman lamang siyang pinagmamasdan. Let's go sweetheart, naghihintay na si Blake sa iyo. Saad ng kanyang ina. Wala na siyang nagawa pa, kung hindi ang humakbang palabas ng kanyang silid, at ang bawat hakbang na ginagawa niya, ay tila ba isang parusa sa kanyang sarili, dahil hinayaan niya na mangyari ang lahat ng ito sa kanya. Pakiramdam niya, bawat hakbang na ginagawa niya, ay dadalhin siya nito sa balon ng panghabang buhay na kalungkutan. Hindi naman nagtagal ay narating din nila ang simbahan, ang lahat ay may kagalakan sa kanilang mukha, nang matano nila ang sasakyan ng bride na paparating. Lahat ng tao ay nagsikilos, ang iba ay ipinapabatid sa groom, na naghihintay na ang kanyang bride, at nakahanda na ito upang simulan ang kanilang pag-iisang dibdib.
Nagsimula ang paglalakad ng mga ninong, at ninang ng mga ikakasal, ang mga abay ay nagsilakaran na rin, at ang mga flower girls naman, ay nagsasaboy ng mga pulang petals sa sahig, na lalaki rin ng babaeng ikakasal. Halos manggatog ang buong katawan ni Amira. Nagsimulang humakbang ang kanyang mga magulang, ngunit siya ay nananatiling nakatayo. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya palayo, o papasok sa loob, at haharapin ang kinabukasang naghihintay para sa kanya, at sa taong ni minsan ay hindi niya minahal. Let's go Amira. May kalakasang ani ng kanyang ama, kaya wala na siyang nagawa kung hindi ang ihakbang ang kanyang mga paa, at harapin ang bakas sa piling ng isang Blake Sandoval. Para akong mamamatay, habang naglalakad kami, upang ihatid ako ng aking ama, at ina sa harapan ng altar. Ang puso ko ay unti-unting namamatay, sa isiping tuluyan ng mawawala sa akin, ang taong tanging itinitibok ng aking puso. Walang patid ang aking mga luha, kahit anong pidgel ko ay hindi ko magawa. Tumingin ako sa aking mga magulang, at napahinto ako sa aking paglalakad. Malalakas na bulong-bulungan ang maririnig sa loob ng simbahan, ang bawat isa ay may kani-kanyang sinasabi, ngunit wala sa kanila ang atensyon ko, dahil lahat ng atensyon ko ay nasa dalawang tao, na kasama ko ngayon na nakatayo sa gitna ng simbahan. Please Dad. Bulong ko ngunit para lamang silang walang naririnig, sa aking pakiusap. Tinignan ako ng aking ama, niyakap niya ako ng mahigpit, gayon din ang aking ina. Nangako ka na pakakasalan mo si Blake hindi ba? Lang beses ka naming tinanong, kung sigurado ka ba na pumapayag ka na ikasal sa kanya, ang sabi mo ay handa ka na. Tuparin mo ang ipinangako mo anak, kung paanong tinutupad ni Blake ang mga pangako niya sa iyo. Wika ng aking ama, kaya tuluyan na akong napahagulgol. Ang mga tuhod ko ay tila ba unti-unti nang nawawalan ng lakas nang muli kaming humakbang, at mas lalong nawalan ng lakas, habang papalapit na kami sa groom na naghihintay sa akin. Matututunan mo din siyang mahalin anak, katulad kung paano ko natutunan mahalin ang iyong ama. Napakabuting tao ni Blake, alam mo yan hindi ba? Naging saksi ka, kung paano kanya pinahalagahan, naging saksi ka, kung paano kanya tinulungang makabangon. Matutunan mo din siyang mahalin anak. Wika pa ng aking ina. Hindi ko nauunawaan kung bakit kailangang mangyari ang mga ganitong bagay sa akin. Napatingin ako kay Blake, nang tuluyan na kaming nakalapit sa kanya. Gusto kong tumanggi, pero tama ang aking ama, na ipangako ko na sa kanilang lahat, na ikakasal ako sa kanya. Nangako ako, kaya kahit anuman ang mangyari, kahit napatigilan pa ng bagyo ang kasalang ito, ay ibibigay ko pa rin ang hinihintay ng lahat. Ang aking idol. Isang ngiti ang sumilay sa lobby ni Blake, nang tuluyan naming marating ang kinaroroonan niya. Ang kakambal ko naman ay nakatayo lamang sa tabi ng mapapangasawa ko, at mataman lamang akong tinitigan. Inabot ng aking ama, ang aking kamay kay Blake, at maingat naman akong kinuha ng aking mapapangasawa, mula sa aking mga magulang. Take care of my daughter, ani ni Daddy. I will, sir. Wika naman ni Blake, at bago niya ako iharap sa pari, ay kinuha ako ng aking kakambal at niyakap ako ng mahigpit. Magiging masaya ka. I promise. Magiging masaya ka, kaya huwag ka nang umiyak, dahil pangako ko sa iyo na magiging masaya ka. Ani niya. Tumango lamang ako sa kanya, kahit hindi ko nauunawaan ang kanyang ibig ipahiwatig sa akin. Ibinalik ako ng aking kakambal, kay Blake, at nakangiti naman akong inabot ni Blake, at iginiyan na niya ako sa harapan ng pari, na kanina pa naghihintay sa amin. Pinagharap kaming dalawa ng pari, pinaghawak ang aming mga kamay, at nagbigay ng cross sign sa amin. Kinuha niya ang Bibliyang nakapatong sa mahabang table, at sinimulang buklatin ito. Humarap kami sa pari, ang lahat ay natahimik nang magsimulang basahin ng pari ang Biblia, para sa paunang dasal. Tahimik lamang akong nakayuko, habang hawak ni Blake ang aking mga kamay. Habang magkaharap kaming dalawa, ayoko siyang tignan, ayokong makita niya na nagdurugo ang aking puso. Pero kailangan kong tatagan ang aking sarili, dahil ano pa man ang mangyari ay ikakasal ako sa kanya, at hindi magtatagal ay magiging ganap na akong isang Sandoval. Pagkatapos ng ilang dasal, at pagbasa sa Biblia, ay pinaharap na kami ng pari sa kanya, at nagsimula itong magsalita sa nakaharap sa kanyang mikropono. Yumuko ako, ang mga tao ay lumingon sa likuran,
kung nasaan ang malaki, at malapad na pintuan ng simbahan, ngunit isa man ay walang naglakas loob na magsalita. Ang lahat ay tahimik lamang, kaya muling tumulo ang aking mga luha, idinilat ko ang aking mga mata, tinitigan ko ang mukha ni Blake, at narinig ko ang ibinulong niya. I love you. Isang ngiti ang sumilay sa aking lobby, at least kahit sa kasal lamang. Na ito, ay magawa kong ngumiti, kahit tuluyan nang namatay ang aking puso. Hindi ako makapagsalita, para akong mamatay, at hindi ko alam ang gagawin ko. Napatingin ako sa pari, naghihintay siya ng aking kasagutan, pero walang kahit na ano ang lumalabas sa aking bibig. Pinisil ni Blake ang dalawa kong kamay, upang pakalmayan ako, at nakikita ko ang kalungkutan mula sa kanyang mga mata. Para akong mamatay na hindi ko maunawaan, kung ano ba talaga ang dapat kong gawin. Huminga ako ng malalim, tumingin ako sa lahat ng tao, at maging sila ay naghihintay ng aking kasagutan, na hindi naman lumalabas sa aking bibig. Pero ngumiti ako kay Blake, upang makita niya, na handa ko nang tanggapin ang aking kapalaran sa piling niya. Hindi ako nakasagot, nang tanungin ako ng pari, kung tatanggapin ko ba si Blake, bilang asawa ko. Amira, stop. Please stop this wedding. Please stop. Isang malakas na sigaw, mula sa isang lalaking umiiyak ang umalangaw-ngaw sa buong paligid, at bawat sulok ng simbahan, kaya parang nag-slow motion ang lahat sa paligid ko, nang dahan-dahan akong lumilingon, sa taong tanging isinisigaw ng puso ko. Napatingin kami sa taong tumatakbo, papalapit sa kinatatayuan namin, ang puso ko ay naghuhumiyaw sa sobrang kagalakan, habang pinagmamasdan ko ang humahanggos, sa paglapit sa amin na si Tyler, at ang mga kaibigan niya. Makikita sa pari ang gulat, at pagtataka mula sa kanyang mga mata. Ang lahat ay hindi makapagsalita. Si Blake ay nakatitig lamang sa aking mukha, at hindi ko alam kung ano ang tumatakbo sa kanyang isipan. Why do you oppose their marriage? Tanong ng pari sa kanya. Napatingin ako kay Tyler, at nakikita ko kung gaano siya kalungkot, kung gaano siya nasasaktan. Father, please, I beg you to stop the wedding, because she does not love the man she is about to marry. Wika ni Tyler, nang makarating na siya sa aming kinaroroonan. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko sa mga oras na ito. Naguguluhan ako kung bakit nandirito ngayon sa harapan namin, ang lalaking itinitibok ng aking puso. Is this man telling me the truth? Only two hearts who truly love one another are permitted to get married in this sacred church. If what he says is true, I cannot consent to this marriage, wika ng pari sa aming lahat. Nakatitig lamang sa amin ang pari, at naghihintay ng aming kasagutan, ngunit isa man ay walang nagnanais na magsalita. Tyler, what are you doing here? Ani ko, na hindi tumitigil ang pagdaloy ng luha, mula sa aking mga mata. May kung anong kaligayahan sa aking puso, ang nagsusumigaw ngayon dahil nandito siya, at ipinaglalaban ang pagmamahal niya sa akin. I'm here to tell you, how much I love you baby. I'm here because, I can't live without you. Please baby, don't marry him, I am begging you please. Ako ang mahal mo, at hindi siya kaya nakikiusap ako sa iyo, please huwag mong gawin ito sa akin. Mahal na mahal kita maging si Amira Valdez ka man, o Vera Rojas. Ikaw ang buhay ko, ikaw ang kaligayahan ko, at ikaw ang hininga ko. Kung mawawala ka sa akin, ano pa ang silbi ng buhay ko? Please baby, huwag mo siyang pakasalan, huwag mo akong iiwan, dahil hindi ko kaya. Mahal na mahal kita, at kailanman ay hindi ka nawala sa puso ko, umiiyak ni Tyler na sabi, habang dahan-dahan siyang lumuluhod sa harapan namin, kaya naging mabilis ang pagkilos ko, at agad ko siyang itinayo. Halos manlabo na ang aking paningin, dahil sa mga luhang bumabalong mula sa aking mga mata, habang pinagmamasdan ko ang lalaking pinakamamahal ko. Hindi mo kailangang lumuhad sa akin, huwag mong gawin iyan, please. Bakit nandirito ka? Paano mong nalaman ang lahat ng ito? Naguguluhan kong tanong. Alam kong nailathala ang aming kasal, pero walang lugar saan gaganapin, kaya nagtataka ako na nasa harapan ko ngayon, ang taong itinitibok ng puso ko, ang taong tanging dahilan, kung bakit naghuhumiyaw ngayon ang puso ko sa sobrang kaligayahan. I have heard, and witnessed enough,
To prevent this marriage from going ahead, ani ng pari sa amin. Please baby, huwag mo siyang pakasalan. Huwag mo akong iiwanan dahil mahal na mahal kita. Hindi ko kaya nang wala ka. Yung mga sinabi sa iyon ng aking ina, ay hindi totoo. Wala kaming relasyon ni Pamela, at kailanman ay hindi ko siya minahal. Ikaw ang mahal ko, at kung kinakailangan kong mamatay ng paulit-ulit, upang patunayan sa iyo kung gaano kita kamahal, ay gagawin ko. Huwag mo lang akong iwan. Please baby, huwag mo siyang pakasalan. Narinig mo naman ang sinabi ng pari, hindi ba? Please umalis ka na dyan sa harapan nila, halika dito sa akin, mahal na mahal kita. Please lumapit ka sa akin. Wikpang muli sa akin ni Tyler, habang hawak na niya ang dalawa kong kamay, at nakikita ko sa kanyang mukha, ang matinding kirot sa puso na kanyang nararamdaman. Napatingin ako sa aking mga magulang, at sa aking kakambal na nakatingin lamang sa amin, at hinahayaan kaming magkausap ni Tyler. Isa man sa kanila ay walang pumipigil sa aming dalawa. Isa man sa kanila, ay hindi tumugon sa sinabi ng pari sa amin, isa man sa kanila, ay walang naglakas loob ng sagutin ang mga sinabi ng pari. Hindi ko alam, kung ano talaga ang nangyayari. Pero nakikita ko sa pamilya ko, at sa pamilya ni Blake, na hindi man lamang sila nagulat sa pagdating ni Tyler, na para bang inaasahan na nila na mangyayari ang lahat ng ito. Ewan ko, hindi ko alam. Iba ang nakikita ko sa mga mata nila. Panghihinayang, at paghanga na hindi ko maipaliwanag, habang nakatingin lamang sila kay Tyler. Hindi rin nila pinabulaanan ang mga sinabi ni Tyler sa pari, at hinayaan lamang nila itong magsalita, at sabihin ang lahat ng niloloob nito. Naguguluhan ako, hindi ko maintindihan kung ano ba ang tunay na nangyayari. Tumingin ako kay Blake, at isang tango naman ang ibinigay niya sa akin, at kahit malungkot ang mukha niya, ay isang matamis na ngiti pa rin ang ibinigay niya sa akin. Para akong nabunutin ng tinek, para akong bigla na lamang nagkaroon ng mga pakpak, na may layang lumipad. Oh God! Oh God! Thank you Blake! Halos matamba ako mula sa pagkakatayo ko, nang tinanguan ako ni Blake, kaya sa sobrang katuwaan ko, ay napayakap na ako sa kanya ng mahigpit, at humagulgol ako sa kanyang dibdib. Aaminin ko na naguguluhan ako, pero natutuwa ako, dahil hinayaan ako ni Blake sa taong mahal ko. Thank you. Oh God, thank you so much. I'm sorry kung hindi ko magawang mahalin ka, dahil kahit ano pa ang gawin ko, ay si Tyler lamang ang isinisigaw ng puso ko. Sinubukan ko pero hindi ko talaga magawa. I'm so sorry Blake, sana mahanap mo na rin ang babaeng magpapatibok sa puso mo, ang babaeng pag-uukulan mo ng iyong wagas na pag-ibig. Nasa paligid lamang siya, ilingon mo ang iyong mga mata, at mahahanap mo ang tunay, at wagas na pag-ibig sa piling niya. Buksan mo ang iyong puso, at alamin ang tunay na niloloob nito, dahil baka nabubulagan ka lamang sa maling pag-ibig, na inaakala mo na nararamdaman mo para sa akin. Bulong ko sa kanya, habang walang patid akong umiiyak nang nakayakap sa kanya. Hindi totoo iyan, alam kong mahal kita, nararamdaman yun ng puso ko, kaya kung ano man ang sinasabi mo, ay hindi yan totoo, mahal na mahal kita Vera, kahit naman hindi ka mag-I-do kanina, ay tatanggapin ko kasi ganoon kita kamahal. Sinabi ko naman sa iyo hindi ba, na kahit na anong masakit ang gawin mo sa akin, tatanggapin ko kasi mahal kita. Kaligayahan mo ang mahalaga sa akin, at yun lang ay sapat na sa akin. Mahal na mahal kita Vera, at kung si Tyler ang lalaking magbibigay sa iyo ng kaligayahan. Sino ako para pigilan ka? Pero sayang no, anden na eh. Mag-ALDO ka na sana, pero dumating ang tunay mong minamahal. Pero ganoon talaga ang buhay ng isang tao, kapag hindi nakatadhana sa iyo, kahit anong pilit ang gawin mo, hindi mapapasa iyo ang nais mo, gagawa pa rin ang tadhana ng paraan, para mapunta ka sa taong tunay na nakalaan sa iyo. Mahal na mahal kita Vera, sana maging masaya ka na ng lubusan. Tanggap ko ang masakit na katotohanan, na kahit na ano pa ang gawin ko, si Tyler ang nasa puso mo. Mahaba niyang sabi sa akin. Maniwala ka sa akin, nararamdaman ko na may ibang laman ang puso mo, na hindi mo pa natutuklasan. Magtiwala ka sa akin na magiging masaya ka rin, bulong ko sa kanya, at mahinang tawa lamang ang pinakawalan niya. Maniwala ka din sa akin, alam ko kung sino ang mahal ko.
Nararamdaman ka ng puso ko, kaya huwag ka nang makipagtalo pa sa akin, ani niya sabay halik sa aking ulo. Tumango lamang ako, dahil hindi ko na alam ang isasagot ko sa kanya. Kung kaya ko lang talagang turuan ang puso ko, ay matagal ko na itong ginawa, noong panahong galit na galit pa ako kay Tyler. Pero hindi ko magawa, dahil kahit nagalit ako ng sobra noon kay Tyler, siya pa rin ang mahal ko, siya pa rin ang isinisigaw ng puso ko. Sige na, baka magbago pa ang isip ko, at itakas pa kita dito, para hindi ka na niya maagapas sa akin. Ikaw lang ang laman ng puso ko, Vera, ikaw lang, ani niya. Nararamdaman ko ang lungkot mula sa kanya, lalo na nang tuluyan ng tumulo ang kanyang mga luha, kaya mas hinigpitin ko ang pagkakayakap ko sa kanya. Lumapit naman sa amin si Kuya Jeffrey, at nilapitan niya si Blake, at tinapik niya ito sa balikat. Sabi sa'yo kung nakinig ka lang sa akin, hindi sana ito mangyayari. Ani niya kay Blake, na ikinuot ng noo ko. Elsang mahinang suntok naman ang ibinigay ni Blake, sa balikat ng kakambal ko, kaya natawa si Kuya ng mahina. Napatingin naman si Kuya Jeffrey kay Tyler, at nginitian niya ito. Nilapitan din niya si Tyler, at tinapik niya ito sa balikat, at napapailing lamang ito ng kanyang ulo habang nakatitig kay Tyler. Ang tagal mo. Muntik nang mag-aido ang kapatid ko, 1 segundo na lang sana. Kung nadapa ka papasok dito sa simbahan, wala ka na talagang habol pa. Ani niya na ikinagulat ko. Napatingin ako kay Kuya Jeffrey, at hindi ko maunawaan kung bakit, tila alam niya na darating sila Tyler ngayon dito. Tindi ng tatay mo Akala ko hindi siya hihingi ng tulong kahit kanino, tapos sa Hendrickson pa lumapit. Mas matindi lang talaga ako, kaya nandirito ako ngayon. Wika naman ni Tyler, sa kabila ng pag-iyak niya. Hindi ko nauunawaan ang mga nangyayari, naguguluhan ako, kung bakit tila ba may mga nangyayaring hindi ko alam. Lumapit sa amin ang aking mga magulang, at nakaramdam ako ng matinding takot, nang makita ko ang seryosong mukha ng aking ama. Nakakaramdam ako ng pangamba para kay Tyler, dahil baka itaboy nila ito, at matuloy ang kasal, pero hindi na ako papayag. Nagkaunawaan na kami ni Blake, at hindi na ako papayag na matuloy pa ang kasal, kahit na ano ang mangyari. Kahit na itakwil pa nila ako ngayon. Nandirito na ngayon sa harapan ko si Tyler, at sapat na sa akin iyon, upang tanggapin siyang muli sa buhay ko. Sapat na yun sa aking patunay, na ako ang mahal niya, at hindi ang sinuman. Nakatitig sa akin ngayon ang aking kaibigan, ang mga mata ni Krish ay hilom sa mga luhang, lumalandas mula dito. Hindi siya kumikibo, at tanging hagulgul niya lamang ang naririnig mula sa kanya. Gusto ko siyang yakapin, pero hindi ko alam, kung galit ba siya sa akin dahil nasasaktan ngayon ang lalaking mahal niya. Ang lalaking pakakasalan ko sana. Ngumiti ako sa kanya, pero nagtakip siya ng palad sa kanyang mukha, at humagulgol sa palad niya. Huminga ako ng malalim, at hindi ko na natiis na makita siyang nasasaktan, kaya hinila ko ang kamay niya at niyakap ko siya ng mahigpit. Gumanti siya ng yakap sa akin, at nararamdaman ko ang panibugho ng kanyang puso. Nararamdaman ko ang sakit na nananalaytay ngayon, sa kanyang pagkatao. I'm so sorry kung nasaktan ko ang lalaking mahal mo. I'm so sorry. Please huwag ka sanang magagalit sa akin, bulong ko sa kanya, at tumango lamang si Ez at niyakap niya din ako ng mahigpit. Naghiwalay ang katawan namin, pinahid ko ang kanyang mga luha, at ngumiti ako sa kanya. Kinuha ni Tyler ang kamay ko, at inilapit ako sa kanya, at niyakap niya ako ng mahigpit. Dahil sa sobrang kasabikan ko na may akap siyang muli, ay gumanti agad ako ng yakap sa kanya, at hindi ko na inalintana ang mga matang nakatingin sa aming dalawa. Ang lahat ng mga tao ay sa amin lamang nakatanaw, ang lahat ay naguguluhan sa mga nangyayari, pero iisa lang ang ibig sabihin nito para sa akin. Malaya na ang puso ko, dahil ngayon, ay nandirito na sa harapan ko ang lalaking minamahal ko. Mahal na mahal kita, maging Vera ka man, o Amira, ikaw lang ang kaligayahan ko, at ngayong nasa mga bisig na kitang muli, ay hindi ko nahahayaan pa na malayo ka sa akin. Mahal na mahal kita, at hindi na ako papayag na mawala ka pang muli sa akin, wika ni Tyler. Mas lalo ko tuloy siyang niyakap ng mahigpit, at umiyak na ako sa kanyang dibdib.
Naghiwalay ang katawan namin ni Tyler, nang makita naming papalapit sa amin ang aking mga magulang. Hawak niya ng mahigpit ang kamay ko, at taas noo siyang humarap sa aking ama. Nararamdaman ko ang mahigpit niyang pagkakahawak sa kamay ko, at alam kong ang hawak niya sa aking iyon, ay tanda na hindi na niya ako bibitawan pa kahit na ano pa ang mangyari. Lumapit si Daddy kay Tyler, at tumayo ito sa mismong harapan niya, at pinakatitigan lang ang kanyang mukha, at hindi ko alam kung ano ang nasa isip ng aking ama. Tinignan niya ang aming mga kamay, na magkahawak ngunit ang mukha ni Tyler, ay nananatiling matatag, at taas noong nakaharap sa aking ama. Tindig ng may ipagmamalaki, tindig na may paninindigan. Humugot ang aking ama ng malalim na bantong hininga, at tumingin sa akin, pero hindi naman siya ngumingiti sa akin. Kaya nagyuko lang ako ng aking ulo, dahil hindi ko alam kung ano ang nasa isip ni Daddy. Hindi ko alam kung nagagalit ba sila sa akin, dahil nandito ako ngayon sa tabi ni Tyler, at ipinapakita ko sa kanila na handa ko ring talikuran ang lahat, huwag lang mawala sa akin ang lalaking pinakamamahal ko. Napaangat ang aking ulo nang magsalita si Daddy, at napatitig ako sa kanyang mukha. Nakalimutan ko na mas malaki na nga pala ang kapangyarihan ni Dazzle, kaysa sa kanyang ama. Akala ko ay alas ang hawak ko, pero tinalo ako ng King of Diamond mo. Ngayon ako naniniwala, na napakalaki nga pala talaga ng impluwensya ninyong magkakaibigan. Napahanga mo ako, akala mo, talagang nakarating kayo, hanggang sa huling segundo bago siya mag-aido. Tadhana nga naman. Kung kanino ka talaga inilaan, doon ka talaga mapupunta sa ayaw man, at sa gusto mo. Isang katunayan ang pagmamahalan ninyong dalawa. Akalain mong nandirito ka ngayon sa harapan namin, dahil hindi hinayaan ng tadhana, na may kasal ang aking anak, sa lalaking hindi niya tadhanang makasama ng panghabang buhay. Tandang padamdam, wika ni Daddy, na hindi ko naman nauunawaan. Ang aking mommy naman, ay isang yakap ang ibinigay kay Blake, at pagkatapos ay niyakap niya din si Tyler, dahil tuluyan na namang umagos ang kanyang mga luha, dahil sa sinabi ng aking ama sa kanya. Ang mga tao sa paligid namin ay patuloy lamang sa pag-uusyo, dahil sa mga nangyayari sa kanilang harapan. Si Kuya Jeffrey naman ay kinausap ang pari, at kung ano man ang pinag-usapan nila, ay hindi ko alam, basta umalis na lamang ang pari, na senyales na tapos na ang kasal na nagaganap ngayon, na naudlot dahil dumating na ang totoong nagmamay-ari ng aking puso. Ang lalaking tanging minamahal ko. Tumingin muli sa akin ang aking ama, at hinagod niya ng kamay ang pisngi ko, at pinunasan ang aking mga luha. Isang ngiti ang binigay niya sa akin, at isang yakap na mahigpit, kaya binitawan ni Tyler ang kamay ko, at hinayaan niya akong may akap ng aking ama. Narinig ko ang mahinang pagtawa ni Daddy, at hinalikan ako sa aking ulo, at iniangat ang aking mukha. Well, hinayaan ka na ni Blake, dahil ayaw niyang makita kang nasasaktan. Wala na rin kaming magagawa, kung hindi ang tanggapin, kung ano man ang magiging pasya mo ngayon. Mahal ka namin anak, at ang lalaking ito na nasa harapan ko, ay pinatunayan ang lahat, maipakita lamang sa amin ang wagas niyang pagmamahal sa iyo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo, na sa loob ng 3 linggo lamang, ay muntik na yata nilang malaibot ang buong mundo mahanap ka lang. Kakaiba talaga nakakahangang pagmamahal ang ipinamalas niya sa amin. Hindi biro ang kanyang ginawa, hindi napakadali ng pagsubok ang hinarap niya sa amin, at tinanggap niya ito. Ngayon ay pinatunayan niya sa amin, kung gaano kabusilak ang pagmamahal niya sa iyo, at kung hanggang saan ang kaya niyang gawin, mabawi ka lamang wika ng aking ama na ikinagulat ko, at napatingin ako kay Tyler. Ano po ang ibig ninyong sabihin? 3 linggo po. Sa loob po ng 3 linggo, wala siyang tigil sa pag-travel. Tanong ko, dahil naguguluhan ako, habang kay Tyler na ako nakatingin. 3 linggo. Hindi madali ang ginawa niya. Ibig sabihin ba noon, ay 3 linggo siyang walang pahinga. Kaya pala nakikita ko sa kanilang magkakaibigan ang pagod, pero sa kabila nito makikita pa rin sa kanila, ang tindig ng isang matatag na tao. Yun ang nakikita ko sa kanila. Pinuntahan niya ako sa mansion, 3 linggo na ang nakakaraan, habang nasa Pilipinas kami ng iyong mommy. Kinabukasan yun nang umalis kayo nila Blake pabalik ng US. Sinabi ko sa kanya na ikakasal ka na, pero hindi niya matanggap yun,
Lalo na nang sinabi ko sa kanya na hinahadlangan ko ang pag-ibigan ninyong dalawa, dahil sa ginawa ng kanyang ina. Matapang na bata. Gagawin niya daw ang lahat mabawi ka lang niya. Humingi siya sa akin ng isang pagkakataon, at nakiusap sa akin dahil sa pagmamahal niya sa iyo. Sino ba ako upang hindi siya pagbigyan, hindi ba? Gusto ko rin namang makita ang kakayahan nila, kaya pumayag ako. Pero pinahirapan ko talaga ang mga yan, at dahil kilala ko ang kakayahan ng bawat isa sa kanila, syempre, humingi ako ng tulong kay Desmond, sa ninong mo na harangan ang lahat ng gagawin nila, lalo na yung Leon Howard na yan, upang hindi kanya mahanap sa loob ng 3 iinggo. Akala ko alas ang hawak ko, kaso kumilos ang anak ni Desmond, na si Dazzle, dahil kaibigan pala ng kinakapatid mo ang mga ito. Walang nagawa ang alas ko, at tinalo agad ako ng King of Diamond nila. Isang salita ni Dazzle, tiklop ang lahat maging ang ama, at lolo niya. Kaya nga yan nandirito ngayon sa harapan natin, dahil sa tulong ni Dazzle, ang kinakapatid mong pasaway. Pero ang nakakahanga sa lahat ng ginawa nila, nilaybot nila ang bawat bansa, mahanap ka lang. Isipin mo ang pagod, panahon, pera, pag-asa, at bawat oras na nasasayang nila sa paghahanap sa iyo, ay baliwala sa kanila dahil ang mahalaga lamang sa isang Tyler Harrison, ay mahanap ang nagmamay-ari ng kanyang puso. Ikaw yun anak, nakakamangha ang pinakita nila sa akin. Nakakamangha ang grupo nila, ang pagkakaisa nila, mahabang paliwanag ng aking daddy, sabay tawa pa niya, at napapailing. Napatingin naman ako kay Tyler, at sa mga kaibigan nito na nakatayo pa rin, at ang lalaking mahal ko, ay patuloy pa ring umiiyak, kaya pinunasan ko ang kanyang luha. Pakiramdam ko ay mas lalo ko siyang minahal, dahil sa ipinamalas niya sa mga magulang ko. Mahal na mahal ko ho ang anak ninyo, ipinangako ko sa kanya noon ang bukas ko, at kaya kong talikuran ang lahat ng yaman sa mundo, huwag lang ang babaeng nasa harapan ko ngayon. Kung may mas hihigit pa sa kayamanan sa ibabaw ng mundo, yun ay walang iba kung hindi ang anak ninyo. Ang babaeng tanging nilalaman ng puso ko. Kung kinakailangang galugarin ko ang buong mundo, upang mahanap lamang siya ay gagawin ko, sukuan man ako ng sarili kong pag-asa, ay mananatili akong nakatayo, upang magbigay lakas sa sarili ko hanggang sa tuluyan ko siyang maibalik sa mga bisig ko. Ang pagmamahal ko ho sa kanya, ang nagbibigay lakas sa akin, upang manatiling nakatayo, upang sa susunod na bukas ay may lakas akong muli, upang hanapin ang babaeng isinisigaw ng puso ko. Kung hindi pa rin ho sapat ang nagawa ko, upang patunayan ko ang pag-ibig ko para sa anak ninyo, ay magsabi lang ho kayo, dahil kahit ano pa man ang hilingin ninyo ay gagawin ko, mapatunayan ko lamang sa inyo, ang pag-ibig ko sa anak ninyo ay hindi kayang buwagin ng kahit na anong pagsubok. Walang kagatol-gatol na sabi ni Tyler, habang sa akin lamang siya nakatitig, lumapit ako sa kanya, at pinahid ko ang mga luha sa kanyang mukha. Kung gayon, you have my blessing, along with my wife, and son's blessings. Nakakahanga ang pagmamahal mo iho, at ngayon ako nakakasiguro na nasa mabuting kamay ang aking anak. Huwag kang mag-alala, dahil sobra-sobra na ang ipinakita mo sa amin, at hindi lahat ng lalaki ay kayang gawin ang mga ginawa ninyo. Salamat sa busilak mong pagmamahal para sa aming anak. Ani ng aking ama, kaya tuluyan na akong napahagulgol sa sobrang katuwaan ng aking puso. Thank you, Dad. Thank you po talaga. Noon pa man po ay sinabi ko na sa inyo kung gaano ko siya kamahal. Hindi ba? Sorry po kung nasira ko man ang mga plano ninyo para sa akin. Salamat po sa pangunawa ninyo ni Mommy sa akin, ani ko sa aking mga magulang. Sobrang saya ko, pakiramdam ko ako na ang pinakamasayang babae sa buong mundo. Napatingin naman ako kay Blake, nang magsalita ito, at seryosong nakatitig lamang kay Tyler. Babawin ko siya sa iyo, sa oras na saktan mo siya, at kahit ayaw niya akong pakasalan ay gagawin ko ang lahat, upang may kasal siya sa akin. Mapalad ka, dahil ikaw ang mahal niya, mapalad ka, dahil ni minsan ay hindi ka nawala sa puso ni Amira. Ani ni Blake habang nakatitig lamang siya sa mukha ni Tyler. Napatingin ako sa mga kaibigan ni Tyler, na nakatayo lamang sa likuran nito, at makikita sa kanila ang katatagan, at nakakamanghang pagkakaisa nila, upang matulungan nila ang bawat isa. Nagsimulang lumakad palabas ng simbahan si Blake,
Nakikita ko sa kanya ang kalungkutan, at kabiguan ng nilisan niya ang kinaroroonan namin. Nagsunuran naman sa kanya ang mga kaibigan nila ni Kuya. Napatingin din ako kay Krisha, na walang humpay na umiiyak, habang nakasunod lamang ang kanyang mga mata sa papalayong si Blake. Napayuko ako ng aking ulo, nang lumabas na rin ang mga magulang ni Blake, gayunpaman, ay hindi ko sila nakikitaan ng galit sa kanilang mukha. Ngumiti sila sa akin, at nakikita ko sa kanila ang kalungkutan, dahil sa nangyari sa kanilang anak. Ngunit wala akong nakikitang galit mula sa kanilang mga mata. Wala kang iintindihin sa mga magulang ni Blake, alam nila na maaaring hindi matuloy ang kasal, pero matitigas ang ulo namin, dahil nagbakasakali pa rin kami, na baka hindi umabot si Tyler. Pero maniwala ka Iha, masaya sila para sa inyo. Saad ni Daddy. Tumingin ako kay Tyler, at bigla na lamang niya akong hinilapalapit sa kanya, at mahigpit na niyakap, na tila ba ayaw na niya akong bitawan pa. Mahal na mahal kita Amira, mahal na mahal. Patawarin mo sana ako, kung hindi ako gumawa noon ng hakbang upang hanapin ka, inakala ko na niloko mo ako, dahil iyon ang mga itinanam sila sa isipan ko, matinding galit ang naramdaman ko para sa iyo, samantalang ikaw pala ang biktima sa lahat ng nangyari. Patawad mahal ko, kung nakaranas ka ng pighati. Patawad mahal ko, kung ilang beses mong ninais na kitilin ang buhay mo. Patawad mahal ko, kung sa lahat ng pagdurusa mo, ay ang ina ko ang dahilan nito. Patawarin mo ako, dahil wala ako sa tabi mo noong mga panahong kinailangan mo ako. Patawarin mo ako, umiiyak ni Tyler na wika sa akin. Niyakap ko din siya ng mahigpit. Walang lumalabas na kahit na ano sa aking bibig, dahil nalulunod ako ngayon sa luha. Ang mga paghikbi ko ay hindi ko mapigilan pa. Sobrang saya ko, dahil nasa bisig na akong muli ng lalaking minamahal ko. Lahat ay gagawin ko para sa iyo. Akala ko ay mahuhuli ako ng dating, akala ko ay hindi kita maaabutan, at tuluyan ka ng may kakasal sa lalaking hindi mo mahal. Matinding takot ang nararamdaman ko, habang papunta kami dito. Kung kaya ko lamang liparin ang daan patungo dito, ay ginawa ko na. Mahal na mahal kita, at hindi ko nahahayaang malayo ka pang muli sa akin. Wika niya pang muli, tumango-tango ako sa kanya. Mahal na mahal din kita. Akala ko ay hindi na mangyayari na may akap kitang muli, akala ko ay hindi ko na masasabi sa iyo, kung gaano kita kamahal. Salamat, dahil hindi mo ako sinukuan, salamat dahil nandito ka ngayon, upang ipakita sa lahat kung gaano mo ako kamahal. Mahal na mahal din kita. Wika ko, habang pareho kaming umiiyak at magkayakap, itinaas ni Tyler ang aking mukha, at siniil niya ako ng matamis. Nahalik, ani ng aking ama, at kapatid. Respeto, may isang taong nagdadalamati, dahil sa pagkabigo. Wika ni Daddy, kaya naghiwalay ang mga lobby namin, at napayuko na lamang ako. Magkahawak pa rin kami ng kamay ni Tyler, masayang masaya ako, dahil sa wakas ay nasa tabi ko, na ang lalaking nagbibigay saya sa buhay ko. Ang lalaking bubuo sa pagkatao ko. Naramdaman ko ang pagpisil ni Tyler sa aking kamay, pero hindi ko siya nilingon, sapat nang nasa tabi ko siya, at nakaagapay sa akin. Sapat na sa akin, na ginawa niya ang lahat makasama lamang ako. At dito na po nagtatapos ang ika-10 kabanata ng ating kwento, at sanay muli niyo po akong samahan,